Next. Kisa na itong Andre, tao nga standing mo ka. Tigunit ba tayo? Alas, brother Leo, ako kanya kong ubanjinis. Alas, naman tayo lahat. Tugay na rin kantaha mga igsoon. Siguro panahon man ipasudyo-dyo siguro. Ako rin i-review ka na akong gibaw sa lyrics tanan. Pero siguro na ka nag-ibaw ni mga igsoon. Ang title ni sa Diyos magtitiwala. Ay murag mingaw man, pros man suli magdala. Rakista sa pron mga igsoon. Na buong tapang namin sasagutin kay Jesus buhay ay pangkin. Ang buhay namin dyan lumay puro dusa ang nalalasan. Ang buong niya ay huwag kaligayahan. Hanggang Diyos ay makilala. Kahit na naman ang mangyari, bakit manumali na Jesus kami ay kakapit, sisigaw na walang pati. Sa Diyos kami magtitiwala. Sa Diyos kami magtitiwala. Oh, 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 oh. Sa Diyos kami magtitiwala. Kanino ka magtitiwala? Sa sarili mo bang paniniwala? Yan ang gusto ng Diablo, di ba? Ang buhay mo ay masira. Kanino kayo magtitiwala? Sa Diyos pala tao lamang ang may gawa. Hindi sila